Magandang hapon po sa atin lahat. At pinagpalang araw sa atin lahat mga kapatid, mga kapatid. At binabati natin ang lahat ng mga OFW at mga immigrant. Magandang araw sa inyo kung saan man kayo panig ng bansa mga kapatid at mga kapatid. Lalong lalo na mga OFW at mga immigrant. At ito update na naman tayo mga kapartner dito pa rin sa sinasagawang NLEX sa Connector Road dito pa rin sa New Antipolo, Manila mga kapartner. Lagi pa rin ang Maynila to mga kapartner. Ito sinasagawa nga nilang NLEX sa Connector Road. Yan, bahagi pa rin ang ginagawang NLEX sa Connector Road dito pa rin sa New Antipolo mga kapartner. At yan, update tayo mga kapartner. At yung pa rin at apat pa rin nga itong per head cap mga kapartner na nasa gawa nga na nila or naayos na nila mga kapartner o nakumpleto na nila itong per cap nga or per head nga ito. At yun nga, update tayo at cover nga tayo dito nga sa sitwasyon nga ito nga sinasagawang NLEX sa Connector Road dito pa rin sa New Antipolo, Maynila mga kapartner. At yun nga, dito tayo nga nagsimula sa may dulo mga kapartner. At dito sa kabila mga kapartner at yun nga, gumagawa nga sila ng coping beam o pamorma nga nito nga siya sa gawa nga nilang pinaka-perhead mga kapartner. Ayan. At yun nga, sasagawa nga sila ng coping beam o pinaka-platform nga nito nga pamorma nga nito nga pinaka-perhead mga kapartner o perhead cap mga kapartner. Ayan. Tuloy-tuloy tayo mga kapartner, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagka-update at pagko-cover nga itong sitwasyon nga dito nga sa sinasagawa nga NLEX sa Connector Road dito pa rin sa New Antipolo mga kapartner. Ayan. Oh, idol. Ano, nag-vlog ka na? Ha? Ano na? Nagda-live ka na? Saan? Nag-ano ka na? Nag-vlog ka na? Oh, ayos na. Upload mo na. Yung sa'yo, no? YouTube, yung sa'yo. Nakatime na sa akin. Time na pag-upload mo, kapasok mo sa akin. Oo, paano nga disubscribe mo ko, di ba? Kaya lahat ng lahat ng upload ko, mga ano ko, updated ka na. Talagang notify, ano ka na, kumbaga sa followers na kita. Kunin mo yung pangalan ko, Ronaldo Antaran. Romelgo Antaran. Ronaldo. Oh, magano ka mag-comment ka sa akin para at least ma-subscribe kita, pare. Comment ka sa mga videos ko. Okay. Pakikita ko naman 'yun eh. Di ba? Ronaldo Antaran. Nakabili na ako ng cellphone, pare. Kaso nga lang, ayun nga. Mahirap ng mga ganitong unang labas ng cellphone. Oo. Wala nang Ano ginagawa nyo? Binubot yung bakal? Nilalagay rito, mga bakal. Dito? walang magandang bayan yung mga sport na yung mga burger, mga critical. Nalagyan na lang yan. Mga order na. Maganda yung girder na. Saan ba kinabit yung girder? Yung mga bantrak, pag nagmamanubra na may karga. Yun ang maganda. Yun ang maganda. Nasaan ba yung girder? Motor driver. Ayun, nasimentohan na yun, kompleto na yun. Yung buhos, di pa? Yung kasunod. Hindi, yung buhos na yun, yung di ba nagbuhos kayo nun? Kompleto na yun. Wala naman yung nilalatagan ng bakal na kasi yan. Kompleto na yun, bubuhusan pa. Bubuhusan pa. Nabubuhusan pa. Pero yung iba, yung pinakababa na nabuhusan na yun. Oo, Pero yung taas na lang, di pa, no?
Oh, yan, tuloy-tuloy tayo ha. Ito si Foreman. Kaway ka, Foreman. Ano lang, Kaway ka, pre. acting pa lang. Oh, kaway ka, Foreman. Nasa live, nasa ano kita, nasa videos kita. Ayan, Wala si pa akong Foreman yan. pinipirma ang appointment. Oo. Bale, voluntary pa lang ako. Oo. Voluntary ka pa lang. Oo. Ayan, tuloy-tuloy tayo ha, mga kapartner ha. Kaya itong pamumuhay, kailangan talagang magsakripisyo yung Oo, talagang ganun talaga. Talagang sakripisyo talaga, tsaka talagang sipag. Yung ano, sabay sipag pa rin. Oo, safety first pa rin, siyempre. Hindi naman yung buwis-buhay talaga na halos sa mamatay ka na, halos sa, di ba? Yung ano lang. Mabayaran yung loan ng house and lot. Oo. Yung loan akong bahay at lupa. Oo. Saan? Pag-ibig. Sa pag-ibig, nakawa ka na ng bahay. Oo, umuwi na ako araw-araw din. Saan yun? Sa Naik Cavite. Sa Naik. Ang layo ah. Layo. Napapasyal ako ron, lalo pag pupunta ako ng Kabyang, Oo. tunnel. Ay, madalas ako ron. Pag nagmumotor ako ron. Pumasal ka ron. Kasi pupunta, doon ako dumadaan. Search mo ako dyan. Oo. Kasi doon ako dumadaan, pre. Pagka pupunta ako ng Nasugbo, Batangas. Oo, yun, diretso mo yun. Doon. Dadaan ka doon sa Naik ng munisipyo. Oo, yung may baka, may dalawang ulo. Oo, yun. Doon ba kayo? Malapit kayo ron? Bayan yun. Ibig sabihin dito sa... Oo, bayan pala yun. Sa Looban. Barangay Timalan. Yung diretso mo yun. Oo. Ito, ito yung baka. Bago ka makarating Kasi ng- ako paliko ko rito eh. Yun, bago ka makarating ng bayan, dadaanan mo muna kami. Ay. Yung tulay na pula, Oo. yun. Yun. Doon ako kumakain ng pares eh. Oo. Pagka, sige, pagka porat, ano mo ko? Ano ba to? Comment ka sa ano ko. Oo. Basta yung comment mo about sa about sa videos ko, sa mga videos ko, pare, comment ka. Kaya pag may comment ako na, Para at least maano kita, So, ayan, tuloy-tuloy tayo mga kapartner. Yan, at kausap nga natin itong chika-chika natin, itong si Foreman. At yun nga, nagbubuo na nga sila. Nakilang spearhead na kayo, Foreman? Apat? Apat? Dito? Apat? Dito lang, dito lang. Dito lang. Oh, dito lang sa may mismo yung antipolo, dito lang. Anim na, apat. Anim na. Hindi, mula ro sa dulo. Apat pa lang eh, nabilang ko eh. Apat. Meron na doon, yung 5. Spearhead, yun, 5. Hindi, di pa ano yun, di pa tapos yun eh. Yung ito lang, yung ganito, yung kumpleto na. 5 na. Alam ko 4 eh, 1, 2, 3, 4, di ba? Ito pang 5, yung buhos. 5 yung dulo. Pag yung pag yun. Ito? Oo, buhos na yun. Yun nga. Ayun, pang 5 na yun. Pangawin na yun. Ano saan yung isa? Ito. Yun nga, isa. Susunod na. Ito wala pa to eh. Kasi meron lang, kumpleto lang. Yan, bali pang 5 na nga, yun nga, kumpleto na nga yung buhos, mga kapartner. Pang 5 nga, spearhead cup na sila, mga kapartner. Yun yung iniikot. Oo, at ayun, yung iikot nga yun, iikot eh. Oo, kailan pa pipihit yun? Tagal pa, no? Tagal pa. Tagal pa yun. Lalagyan ba ng bearing yun? Oo, meron. Paano nyo nilalagay yung bearing? Habang binubuo may bearing na yun. Binubuhos namin yun. Oh. Nandito yun. Habang binubuhos may bearing na yun. Tapos saka na nag-iikot yun. Pasok ko nga dito. Ito girder lock to, di ba? Pinaka-girder lock yan, di ba? O yan, para hindi busad-usad yung girder, di ba? Tatakpan na yan. Oo, madali. Di pupunta na naman si Bilyar. Baka ano na naman yan. Ano lang yan? Pare ikaw, tatanong ka pare, sino iboboto mo? O yan ha. Sino iboboto mong pagka-presidente, pare? Ako pa sa akin, Ah. gusto kong makita yung tunay na pagbabago ni Bongbong Marcos na Ayun. naitangad ko na magtagumpay siya dahil malaking suporta na magagawa ko bilang kababata niya. Dahil likas sa kaalaman ng marami, si Bongbong Marcos noong panahon ngayon at saka sa panahon ngayon ay ang pagbabago ng tunay na pagmamahal sa ating bansa. Yan ha. Yung mga samot-saring mga pinag-usapan ng panahon ngayon, politika yun eh. Yan talagang Politika yun. yan talagang Bongbong Marcos talaga ang ano talaga nangunguna talaga sa survey, mga kapartner ha. Talagang Bongbong Marcos talaga. Ito si Foreman, Bongbong Marcos talaga. Makasaysayan na inaakusahan nila ngayon. Palayain na yung pinagbibigtangan nila sa National Bilibid Prison na mga inaakusahan. Yumari doon sa panahon yun na katunayan na nagsilbi na at pinagsisiyan na.
Wala na rin yung mga history at alamat ng... Wala nga, hindi nga alam kung sino tumira nga kay Ninoy eh. Ang suspecha nga, baka si ano pare. Ako ang suspecha nga pare, baka daw si ang usap-usapan baka si Dangding. Si Dangding, baka si Dangding daw ang tumira nga kaya Ninoy. Kasi nga dala ng ano yun, history. hindi dahil nga Walang pag naging presidente daw si, kasi nga ganito nangyari diyan pare. Ang suspecha nga daw si mga kuwang ko daw, mga brothers kuwang ko tumira diyan. Cut off yun. Pero ilabas mo. Ito yung katunayan nun. Dahil nga sa politika nangyari, naganap, nakasulat, isinaad at naitakda. Di ba? Sa panahon yun ng pagbabago ngayon, ay lipas na ang nakaraan na wala namang batayan at patunay na talagang nangibabaw. So sumakatwid, biktima. Victim of desire. Biktima lahat. Tayo, pati na magpanahon ng... Baga sana parang lahat tayo naging kasaysayan nga ng pangyayari nitong Rehimen Marcos at Aquino. Biktima na rin. Naging ano tayo, naging kasaysayan nga tayo nang naganap nga itong pangyayari nga itong Marcos at Aquino. Biktima ng mga pagnanasa. Yun nga, parang ano nga tayo na ano nga tayo, nasama tayo doon nga sa kasaysayan nga o pangyayari nga nitong Rehimen Marcos nga at Aquino. Di ba? Kasi sila yung leader eh. Siyempre pagka sila leader, pati tayo nadadamay eh, di ba? Kasama na rin tayo sa kasaysayan, di ba? Katulad ng EDSA 1, EDSA 2, EDSA 3, di ba? Dahil sa away nila, nadadamay tayo, di ba? Yun nga. Nagkakawatak-watak tayo dahil sa kanila, di ba? Edad na ni Bongbong, hindi na siya bata. Hindi na rin siya dapat na ano, kundi yung mga experience na maaari niyang ipagpatuloy ang yun na nga. Dapat na ang ng ating bansa. Kung sakasakali lang mananalo si Noynoy, si Noynoy. Kung sakasakali lang mananalo si Bongbong Marcos, ay talagang sumunod siya sa proseso. Sumunod siya sa batas. Sumunod siya kung ano yung alituntunin, di ba? Huwag siyang pagagamit kung kanino man, di ba? O sa mga nakapaligid sa mga ano niya, wag siya pagagamit dun eh. Katulad dun, nagpagamit siya eh. Di ba? O saka idol, format saka. Diyan ka muna. O sige, dito muna ako O sige, tuloy-tuloy tayo mga kapatner at ayun nga kachika nga natin itong si Foreman nga at ayun nga tinanong nga natin kung sino ang presidente niya. Ayun nga bit nga niya itong si Bongbong Marcos. At talagang nangunguna nga itong sa survey nga itong si Bongbong Marcos mga kapatner. Idol! Pre, sino boboto mo pre? Pagka presidente? Sino ba siya nang tatakbo? Sino ba tatakbo ngayon? Hindi mo pa alam kung sino tatakbo? Bongbong, Bongbong, Leni Robredo, Isko Moreno, sino pa? Isko Moreno, sino pa? Si Pacquiao ba? Pacquiao, yun, tsaka si Lacson. Ayun, si Sara Duterte parang alanganin pa eh. Pero si VP Vice Robredo yun nga, Vice si Trillanes, kung sakasakal tumakbo si Trillanes, sama na natin. Sino boboto mo pre? Baka baka Marcos ako. Marcos pa rin. Talaga yan, nakakadalawa na tayo mga kapartner Si Foreman, Marcos, si Idol, Marcos din. Talagang mukhang magla-landslide nga itong si Marcos at talaga nangunguna itong sa survey nga itong si Marcos. Talagang Marcos ka talaga pre. Sige, hindi ko na kukunin yung opinion mo para hindi tayo magtagal. Basta ano sir pangalan niyo sa SG Pichay. SG Pichay. SD? SG, may cellphone ka pre? Tatype na natin para talagang sure ball. Yan, tatype natin para talaga sure ball na. Ito hindi live to pre edit ko pa lang to. Di ako nag-live kayo eh. Kung nag-live ako makikita mo na kagad ako.
Ayan, tuloy-tuloy tayo mga kapartner sa pag-update pa rin. At kahit pa paano nagtatanong-tanong tayo kung sino ang iboboto nila para at least malaking tulong na nga rin. Ito nga pag-tatanong natin or pag-update nga natin dito nga sa maya sinasagawang endless SLEX sa Connector Road. Ayun nga nakakapang 5 na nga silang per head cap mga kapartner. At ayun nga tinatanong nga natin si Kuya kung sino iboboto niya. Ayun nga, bongbong pa rin mga kapartner, talagang bongbong pa rin yan. Nakakadalawa na tayo rito mga kapartner, talagang wala pa rin. SG. Yan. Ano ba to, YouTube? Hindi pa, ano lang, sa Facebook. Screenshot ko lang. Sa Facebook? Sa Facebook yan. Sa Facebook ba yan? Facebook. Saan ba yung Facebook? Saan ba yung YouTube mo? Hindi pa update ang YouTube niyan. Ito. Wala ka YouTube? Basta picture yung ulo. Oo. SD? Oo. Saan ba yung ano mo? Facebook? SD picture. Google na nga lang, Google pare. Oo, ang update na yun. Bago kong gamit ko lang yung cellphone na yun. Bago lang to, mukhang bago lang pare. Survey pala yun, ano mo, sa presidente. Hindi naman, tanong-tanong lang. Parang ano na rin. Pero in-update natin ito nga. Dadaan, boss. Tawa ka mo pare. Ayan, at mano lang tayo ng kaunti at dadaan nga. Ayan. Ayan, at ito kailan tatagal ito, leveling junk. Tagal pa yan, oh. Wala connection ko, boss. Wala. Ano mo na lang? O sige, wala na, Facebook na lang. Hindi, sabihin mo na lang sa akin. Susulat ko mamaya. SG na lang, SG. S. Tapos? G. GI? Oo, GI. O sige, talo mo na lang kay Foreman, ha? O sige, salamat pre, ha? Salamat. Ayan, tuloy-tuloy tayo, ha, mga kapartner, ha, sa pag-update pa rin. At ito nga pinasagawa nga nilang endless SLEX sa Connector Road. Ayan, at ito, halos kompleto na nga rin. Yung isa, halos ready to na yan, buhos na rin yun mga kapartner. Yung isa, ayos magpapang-anim na yan pag binuhusan. Yung isa, ayos na yung isa mga kapartner, nabuhusan na, oh. Halos kompleto na nga mga kapartner. Ayan, ayun, nabuhusan na mga kapartner. Ayan. Ito, bubuhusan pa lang to mga kapartner. Ito, bubuhusan pa lang. Ito, bubuhusan pa lang. Yung isa nabuhusan na mga kapartner. Yung isa, yung pinaka bali pang 6 na to. Ito, pag binuhusan to mga kapartner, pang 6 na per head cap na mga kapartner. Yung isa halos buhusan na nga. Ayun, at nagkukumpleto pa rin sila ng pinaka per head cap nga dito nga sa may sinasagawa nga nilang bahagi nga lang sinasagawa ng endless SLEX sa Connector Road dito pa rin sa New Antipolo mga kapartner. At yun nga nagkukumpleto na nga sila ng pinaka per head cap. At yun nga kumpleto lang rin ng pinaka per column mga kapartner. Kaya tuloy-tuloy tayo at yun nga gamit nga itong pinaka copy na pin mga kapartner o pinaka mobile crane. Ito nga gamit nga nila para sa pagpoporma nga nitong pinaka mga kapartner, pinaka forma nga nitong pinaka per head mga kapartner. Yan, tuloy-tuloy tayo mga kapartner, tuloy-tuloy pa rin tayo, ha. Ayun. Hindi ko naitanong sila, hindi ko sila naitanong. Iboboto nila. Hindi ko naitanong, balik ako. Hindi ko naitanong eh. Hindi ko naitanong. Nako.
Ayan, magandang ano sa inyo mga idol. Idol, sino ang biboto nyo bilang presidente ngayon? Kung sakasakaling ngayon ang botohan. Ha? Marcos. Eto, Marcos. Ikaw, pre. Marcos talaga. Ha? Ano na? Isko Moreno. Isko Moreno. Yun, Marcos. Tatlo na mga kapartner ha. Tatlo na. Eto, Isko Moreno, isa. Isko, dalawa na mga kapartner ha. Sir, ikaw sir. Yorme, oy, apat. Yorme talaga. Ito, talagang dito tayo nga sa New Antipolo, Manila. Talagang Yorme, talagang lahat like talaga si Yorme rito sa Maynila. Mga kapartner, at isa nga lang, Bongbong Marcos. Ayan, oh, Isko, ayun, God first. Oh, yun, oh, God first yan, oh. Idol, oh. Eh, wala yan, God first, oh. Oo, talagang Isko Moreno talaga. Ang talagang dito nga sa lungsod nga ng Maynila mga kapartner yan, oh. Isko, sign. Isko Moreno, talagang landslide si Isko Moreno rito, talagang baluarte nga. Ito nga Maynila. At isa nga lang si Bongbong, tsaka si Foreman, tatlo, tsaka yung isa, tatlong Bongbong na. Tapos ito, apat, puro Isko mga kapartner yan. Maraming salamat sa inyo sir ha. Survey lang tayo, at wala tayong ano. Ayan, talagang God first talaga, Isko Moreno. Ayan, talagang yun nga, maraming nga nagawa si Isko Moreno rito sa lungsod nga ng Maynila mga kapartner. Halos sa nilagyan nga, pinaganda itong Maynila, lalong lalo na itong napaka malupit nga itong ginawa niya sa Divisoria mga kapartner. Talagang yun na talaga ang doon na lumandslide talaga si Isko, at hinangaan nga na talagang yun nga, napakalaking pagbabago itong ginawa ni Isko sa Divisoria. Talagang well, di ba? Ayun nga lang pare, ba't dumami parking? Nawala tindera pero daming parking pare. Ha? Napansin ko lang ha. Di ba? Sabi mo bilit ka eh. Ha? Sa umaga may parking ka na naman ng motor eh. Dati wala yun pare. Buti parking naman, pero ayos lang yun. Di naman nakakaano, at least tuloy-tuloy yung daloy ng trapiko. Halos talagang mismo na isasagad na. Victoria ka dati. Oo. Sila, di ka makakaya. Puta, makapag-aan ka na napakalimutan. Oo, ang liliko ka na, tutuban lang, no? Liko ka na. Ngayon, nasasagad na. Sa Rosario ba yun? Ano ba yun? Rosario? Sa Ilaya, ano ba yun? Sa Ilaya, Rosario, di ba? Nasagad na yung, ano ron, yung sasakyan. Naiikot na ron, di ba? May ikot na sa may, Rosario. Oh. Kaya nga, dati, hindi. Kaya nga, yun ka, talagang yun, apat na Isko. At tatlong Bongbong Marcos mga kapartner. Talagang yun nga, mainit ang labanan dito mga kapartner. Talagang napakaganda ng labanan. Ito nga darating na eleksyon 2022 mga kapartner. Talagang yun nga, tuloy-tuloy tayo ha. Yun, update tayo rito sa may sa may LS-SLEX. Ayun, salamat. Thank you ha. Tanong lang natin talagang salamat idol, salamat. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga kapartner ha. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga kapartner. Dito pa rin sa sinasagawa nga. Ayun nga, halos lahat nagbubuo pa rin ng nakukupin din dito mga kapartner. At ayun nga, hindi na tayo naglakad mga kapartner, nagmotor na tayo at maputik mga kapartner. Kaya yan na lang at sulyap na lang tayo mga kapartner. Ayun at talagang landslide dito Isko mga kapartner. Talagang panalo nga ito nga si Isko Moreno dito sa Maynila mga kapartner. Talagang lahat ng taga rito po, halos karamihan puro Isko, lalo na itong mga nagtatricycle. Samahan dito ng mga nagtatricycle. Talagang Isko Moreno mga kapartner. So yan mga kapartner ha. Tuloy-tuloy tayo mga kapartner ha. Tuloy-tuloy pa rin tayo ha mga kapartner ha. Dito pa rin sa sinasagawa nga nilang LS-SLEX LS-SLEX sa Connector Road. Dito pa rin sa bahagi nga ng New Antipolo. Dito nga sa Maynila mga kapartner ha. Talagang ayun nga, nagtanong-tanong tayo kung sino nga ang boboto nila pagka ngayon gaganapin ang eleksyon. Ayun nga, yung iba nakatatlo na nga. Ito Bongbong Marcos nga nakatatlo na, nakaapat na nga itong si Isko Moreno mga kapartner. Talagang landslide si Isko Moreno rito sa Maynila. Talaga sigurado panalo si Isko rito sa Maynila.
Ayan, tuloy-tuloy tayo mga kapartner ha. Tuloy-tuloy pa rin tayo at yun nga nangunguna nga itong